Morning. Ayan, magandang morning. Mag-live tayo. Short muna. Short lang. Update while I am walking at the park. So, andito ako ngayon sa Wascana Park. Walking. My morning routine while on my days off. Okay. Silakad lang tayo. Kita kasi niya yung squirrel. Kaya nakaamba siya doon sa merong squirrel dito sa puno. Ayan. Ayan, di ba? Ito yung squirrel. Hello. Ayan. Jinwiski, thank you very much, Jinwiski. Andito ako sa park. Lakad-lakad. Yan. So, okay. Thank you for coming. Dito ako naglalakad tuwing umaga. It's a 45 minutes walk. Back and forth. From house to ayan. He say explore. Thank you very much. Mamasyal tayo dito. Ito yung Wascana Lake. So, nandito ako sa park. Walking. Ang oras is almost 8:30 na. Saglit lang to because I'm using my data. Wala tayo sa bahay. Napaka-presko po dyan. Ay, oo, tinan mo. Actually, malamig na. Malamig na. Malamig pero mainit. O, ayan o. Dito tayo o. Diba? Ito yung ginagawa ko tuwing umaga na wala akong pasok. Malapit lang kasi ito sa bahay. Malapit lang kami sa park. Ayan. Kaya halos lahat lagi ng aking video ay makikita mo rito sa park. Mga magaganda. Ito yung sa Christmas tree, di ba? Oh. Di ba? He say, ayan, Jinwis, kinasan yung helicopter na yan. Ang dami ng puno na yan dito. Oh. Hindi ko lang alam kung ano tawag dyan. Wait kayo Tuturo ko kayo sa Wascana pa, napakagandang mga bulaklak dito sa park. Marami rin dito nag-walking. Oh. 'Di ba? So, ito ay tour ko na. So andun yung city center. Doon ako galing kaya medyo malayo na. Dadaanan ko pa 'yon. Ako may tawag ako. Wait lang Wait lang. Reconnecting. Tumawag kasi yung sister ko. Meron daw activity rito. Hindi ko alam. So, nakiki-update yun sa akin. Kasi minsan kasama ko yun maglakad. O, GFC TV. Thank you, GFC. Na-watch ko ang iyong playlist. Wala lang comment kasi siguro 5 hours kita na play. 5 hours. Ayan. Hardim. Thank you, Hardim. Malinaw ba ang aking video? Walking tayo dito sa Wascana Park.
Wait nyo lang yung magandang mga bulaklak. Mga 5 minutes, ando na tayo. Opo, super clear. Ay, thank you very much. Akala ko, ay, ano na naman to, may tawag na naman sa akin. Wait lang ha. Magkita tayo mamaya. Ito ang aking kapatid talaga. Oh. Nangiistorbo. Yan. Medyo natutuyo na yung ano. At nag-promise ako sa sarili ko na ito, kukunin ko yan pag natuyo. Kasi tatanim ko sa bahay. Sa summertime. Ito lagay ng plastic kung meron kang ano, aso, may ano dyan, may garbage bag. Yung dumi nila. Yeah, thank you very much. Very nice. Hardim, yeah, thank you Hardim. Morning. Wait 5 minutes, yeah. And then I'll show you the front of the legislative building. Pagkaganda-ganda ng mga flowers doon. So, hindi ka tatama rin ditong maglakad. Ayan. 6 people in the house. Pahingi naman ng tamsak dyan. Ayan. Ganito ako pagka walang pasok. Walking at the park. It's Friday here. So walang masyadong naglalakad. Mga nasa work sila. Kadalasan marami pag Saturday and Sunday. Ayan. Maraming salamat. Thank you, thank you. Connect kayo. Mga ano lang to, saglit lang. Tour ko lang kayo rito. Bakit kaya naka-hide ang ninja ko? Paano naka-hide? Nakikita kita JFC TV. Baka na-hide ko. Ay, ganito yon. Parang hinanap kita. Hindi ko alam ano. Hinanap kita kasi ipi-play kita. Nakita ko, ang comment mo is ninja. So, sinerch kita ngayon. Huwag kayo magko-comment sa akin ng ninja kasi piniplay ko kayo. Once na nag-comment kayo, automatic yon. May response ako. Ako ay manonood ng video nyo. So, kung ninja yan, kailangan ko pa kayong i-search. Search ko kung may time ako. Pag hindi, heart na lang. Ganon eh. Pero hindi ko siya hinide. Hindi ko siya hinide. Ayan. Ito kasi, mga naglalaro ng tennis yan. Mga doktor yan eh. Mga may pera. Nakikita nyo ba yon? Fountain na yon. Asa na? Dadaanan ko yan. Kaya tatawirin ko pa yan. Pero baka hindi tayo umabot doon ng video. Kasi baka malobat tayo. Dito ako naglalakad. Kung ako ay kung day off ko. Yan. Sino to? Mia Smooth. Thank you Mia Smooth. Salamat. So ito yung nagme-maintain. Morning. Yan. Aso niya. Siguro nakita niyo to sa vlog ko, oh.
Lapit na tayo. Siguro dito na lang tayo dumaan. Morning! Dito tayo dumaan para makita nyo na agad yung magandang tanawin. Hardim, thank you. Mia Smooth, thank you very much. Ito ang legislative building. Ayan. Nood kayo ha. Ayan. Nandun tayo. Actually, naiihi ako. Hindi na tayo lalapit doon. So pwede rin, lapit na lang tayo doon. Doon na tayo sa harapan dumaan. GFC TV, Mia Smooth, Hardim. Ayan. Ang ganda ng halaman na to, kita nyo. Nakadikit sa yellow. Oh. Ganda. Dikit sa lupa. Ang ganda, di ba? O kala mo ano, pero para siyang bulak. Oh. Ayan. Alam mo kung nanonood kayo ng aking mga vlog, para nyo na rin napasyalan ang buong Wascana Park. Kasi halos lahat ng aking paglalakad, ayan, so dito tayo sa harap. Usually may mga event dito madalas, pero ako naiihi. Andun pa kasi yung CR. Kasi malamig ngayon. So ito ang legislative building. Sino to? Mia Smooth. Ayan. Thank you, 3 people in the house. Malapit na tayo. Ayan o. Nakailang minuto na ba ako? 13 minutes. Hindi na tayo kasi umikot. Andun yung Wascana Lake. So ito is government establishment kasi ito legislative building. May mga nag-o-office dyan. Malinaw ba? Napapanood niyo ba? Ayan. Oh. Peace officer. Ang ganda. Oh. Ayan. Meron siyang gladiola. Hinto tayo para makita. May 4 people in the house. Maraming salamat po sa di na tayo pupunta doon. Ang ganda rin doon, no? Ayan. Okay? So ito yung magandang bulaklak. Siyempre, pakita ko sa inyo yung buong ano. Chinwhisky, thank you very much. Ayan.
Actually, may mga naka-play ngayon sa bahay ng mga ang naka-play ay sila ano. Ayan. Ay yung mga nakadilaw na yon, yun ang mga nagme-maintain dito. So, kunin natin to ng buo. Ayan. Okay. Ito ay Legislative Building. Okay. So, syempre, dito tayo dumaan sa bawal kasi tayong, hindi naman sinabing bawal, pero as respect, hindi tayo dumadaan sa damo. Mga nagwo-walking din. Okay. Ayan. Hope you enjoy my short live. Ayan. So, naitur ko kayo dito sa ayan. Medyo minto tayo para napapanood yun ng maayos. Queen Elizabeth. Ayoko dumaan dito sa malilim. Kasi itong malilim na to, malamig. So, dito tayo sa may araw. Sa may araw, at least malamig pero mainit. Mainit pero malamig. Ginwiski, ayan, Hardim, GFC TV, thank you very much. Ayan. Salamat po. Ang ganda ng mga kale na to. Ito ay kale. Oh. Merong green, merong purple. Ayan, ito ay kinakain. Pwede mong kainin yan, no, 'di ba? Parang kalabasa. No? Ang bango pa. Ang ganda nito. Ayan. Parang ano to, parang ibang klase. Ibang klaseng halaman. Ayan, maraming salamat po. Alam ko gabi na dyan sa inyo. May mama doon. Ang lulusog ng mga halaman na to, tingnan mo yung dahon niya, ang tataba, oh. Ang lapad ng dahon, oh. Bukas bibidyohan ko yan. Kukunin ko ng short video. Diba? Kung parang short video agad ang naisip. Titingnan natin sa harap, ha. Kunan natin ang harapan. Dahol, ano. Ayan. 2 million in the house. Si Walter Scott. Ito ang kabuuang ano ng Legislative Building. Legislative yan. So, yan. Reaction naman kayo dyan to people in the house. So, ito ang Legislative Building. Ang tataba ng mga dahon. Ayan. Picture natin. Ayan. Okay. Oh. See? Ito ay yung nasa tuktok. 2 people in the house. Maraming salamat po. Ayan.
kuha na natin yung buong ano, di ba? Oh. Very nice, sabi ni Hardim. Ayan, thank you very much Hardim for staying. Maraming salamat. Oh. Yeah. Beautiful indeed. Oh. Medyo na ano na yung aking lakad. Oops. Ayan. Isa tayo rito. Ako ay pupunta ng tuloy pa rin. Kasi nakikita yung ano na yan, part na yon, that part. So I'm gonna go there to go back. Yan. So maraming thank you very much for staying. Thank you very much for watching. Ako ay pupunta ng washroom. Yan. So tatakpan na lang natin kasi gusto kong i-continue din naman to. Daming fresh flower. Yes. Ganda, di ba? Fresh talaga 'yon kasi park yan eh. Maraming salamat. Kung gusto mo naman mag-rest, marami din upuan. Meanwhile, pupunta tayo ng washroom. Ako kasi malamig eh. Tuloy ko pa rin ang live ko pero tatakpan ko na lang kasi ano. So lahat ng ano park dito, lahat ng konting lakad mo, meron siyang washroom. Maintain talaga ang mga ano dito. Maintain ang mga halaman. Especially summer. Pag winter time, walang pumupunta rito. Okay. Kaya nito, makulimlim dito. Lilim pala, lilim. Shady. So, it's shady here. So, malamig ang ano. It's cold in here. So it's public washroom. Malinis ang public washroom dito. Ito. Open October. Open May to October. So after October, sarado na to kasi malamig na. Lalo siguro sa winter, no? Winter time ay ano, close to. So hanggang October lang. Kasi yung October, ano, nag-i-start na yung hello. Washroom muna tayo, okay? Ay, mama. Takot naman ako niyan. Safe naman dito. Tulad sa Pilipinas, magdala ka ng tissue mo. Dito may tissue. Okay.
Silipin natin tong kalsada bago tayo pumunta doon. Kailang ano na ba tayo? Ilang minutes na tayo. So saglit lang naman tayo kasi mauubos ang aking data. Sabi ko nga sa inyo, lahat ito napanood nyo na. Kung nanonood kayo ng aking, ito yung highway. Yan, Albert Street. Okay. So, pwede ka rin dumaan dito, mag-walking, at ito, di ba, ganda na. Ayoko lumakad dito, kaya lalakad pa rin ako sa baba. Yan. Ito. Ano kayang plug yan? Meron kasi other plug eh. Ayan. Sino to? Wala kasi akong salamin kaya hindi ko mabasa. Ruth ba to? Ayan. Okay. So punta na tayo dun sa parke. Siyempre, park ang gusto nating lakaran. Yan, thank you very much, Ruth. Five people in the house. Maraming salamat po. Ayan. Walking at the park. It's 45 minutes walk to, kaya lang huminto-hinto ako, di ba? So aabutin ako ng an hour. Yan. Mabilis naman tayo lumakad eh. Ayan. Ayan, meron ka na moderator, JCL USA. Is now a standard moderator. Okay, you already have a moderator. Ruth Ruth. Thank you. Salamat po sa part tamsak nyo. Yan. Morning. Ayan, meron ka na have fun. Meron ka ng ano, JCL. Meron ka ng damit. You already have moderator, JCL. Pobreng Bisaya, thank you. Bigyan ka ta ng moderator. Ayan, thank you sa pag-watch. Maraming salamat. Shout out sis, ayan. Pobreng Bisaya, meron ka ng ano? Meron ka ng damit, pobreng Bisaya. Grabe. Wait lang ha, may tawag ako. Ayan. Kasi call yung ako eh. Leonie Ariola. Thank you, Leonie. Tamsak Dan host. Mega love shout out, wonderful time. Yeah. Thank you, Leonie. Maraming salamat sa 7 tamsak nyo. Yan. Thank you. Pobreng Bisaya, meron ka ng damit.
May init kasi rito, kaya mag-walking tayo. So ito yung walkingan natin. Mainit. Mainit pero malamig. Yan. Yun ang ano, yun ang pwede sa akin. Toto Talomo, thank you very much. Toto Talomo. Mamasyal ako rito sa ano. Yan. Ang ganda naman dyan. Ay, actually, di mo nakita yung bike. Nakalagpas na. Kaya maraming salamat. Magpas na tayo doon. Thank you, thank you. Kali pa rin yung ating sombrero. Salamat po. Sana hindi malabo. Toto Talomo. Ayan. Ay, maraming salamat kay GFC TV. Ay, GFC TV official. Kay Lizzie Genuiski na nandyan sila sa Philippines. So alam ko masyado na ang ano gabi dyan. So maraming salamat. Colats, thank you Colats sa 8 tamsak mo. Walking tayo. Sana malinaw. O, diba? Walking pag may time. May naghihintay sa akin sa bahay, kaya kailangan kong magmadali. Hindi na tayo pupunta doon. Eh, swimming pool kasi yun. Morning! Colats, thank you Toto Talomo. Pobreng Bisaya. Yan. Salamat po. Tamsak lang ay morning. Okay na. Salamat. Three people in the house. Hindi na tayo pupunta doon. Yun ay swimming pool. Yun. Hindi na tayo punta. Okay. Kasi kailangan ko na makabalik sa bahay. May lakad. Maraming salamat. So ito yung legislative building. Sino pala? Wow. Lakas ang hangin. So yung building na yun na nakikita nyo, dadaanan ko pa yan. Kaya medyo malamig pa. Parang tatawirin ko pa itong ano na to. Thank you po.
magmamadali tayo. Magsa-shortcut tayo. Ayan. Imbis na doon tayo dadaan, dito tayo dadaan. Para makabalik agad ako. Medyo malamig na kasi ang panahon. Mainit siya pero malamig. Maaraw pero malamig. Itong park na to, paikot ka sa ano, sa lake. Maganda kasi maglakad dito, at least yung talampakan mo nagbe-bend-bend kaysa maglakad ka sa simento flat. So hindi siya na namamassage yung paa mo. Diba? Dapat dito tayo dumaan. Pero hindi ko ginawa. Ayan. Actually, hindi naman shortcut. Pareho lang. Kung gusto mo lang maiba yung inaapakan mo. Ayan. Morning. Ayan. Thank you Kulats. Toto Talomo, thank you. Pobreng Bisaya, salamat. Ganda ng pangalan mo eh. Pobreng Bisaya. Dito rin tayo dumaan. Sayang di niya nakita yung magagandang bulaklak. Mataas ng araw oh. I think mga 9 o'clock na yata. Next week ano na to, dilaw na yung mga dahon na yan. Nag-uumpisa na oh. Autumn na. So another parking lot para maglakad ka. Ito yung nasalubong ko kanina. Ayan, uwi na siya. So kailangan mo ilakad yung mga doggy mo. Salamat po sa support. Ayan. Connect kayo. Connect each other. Tamsak. Ito pwede kang bumaba dito. So may babaan siya. Oo. Yan. Hello. Ayan, pwede ka bumaba dito. 3 people in the house. Maraming salamat po. Pagka ganito na malilim, malamig.
So walang araw, kaya mas gusto ko maglakad dun sa may araw. Pero yun, malapit na tayo. Kung makikita nyo, nag-uumpisa ng magdilaw. Autumn na, oh. Nag-uumpisa na magdilaw ang mga dahon. Ayan. So in a week time, dilaw na talaga yan. Dito tayo. Ayan. At ang ganda-ganda nila. Kasi ano golden yellow. So, lahat yan mag-golden yellow. Abangan natin yan. I think, andito pa ako nun. In 2 weeks. Morning. Sino to? Cooking with Safia. Thank you, cooking. Cooking with Safia. Thank you very much. Ito yung nasalubong ko kanina. Ang bilis din niya maglakad. Yan, oh. Araw-araw din siya naglalakad. Nakita ko siya pag wala akong pasok. Naglalakad ako. Morning. Yan. Cooking with Safia, thank you very much. Each other kayo. Abigail shop, no, malapit na po ako. Adi, ayan, malapit na ako wait lang. I know you're waiting for me, Abi. Almost uuwi lang ako sa bahay din. Anak ko dyan. Beautiful day to walk. I know. How come you didn't walk with your mom? It's golden here. Beautiful day to walk. So andun tayo galing kanina. So now I'm already here at the other side. So Avi, it's I think 10 minutes more. Yeah. Yes. Panga naman. Hisay. Thank you very much, Hisay. Connect kayo, it's other. Dapat nagbababa kayo ng inyong mga link. Lapit na. So 10 minutes na lang. Mag-end ko na tong aking live. Maraming salamat sa support. Ayan. So naipasyal ko kayo dito sa Wascana Park.
Morning. Dapat nagko-connect kayo. Please connect each other. We only have 10 minutes left at mag-end na tayo. So, okay. It's okay. It's okay. Nintay talaga niya ako. Sayaw niya mag-ano. Thank you. Oh, you're welcome. I couldn't make it up the hill today anyway. Have a nice day. Ayan. Four people in the house. Maraming salamat po. Ayan, short live lang to at matatapos na tayo. Pag andun na tayo sa bridge na pink ba yun o red, end na tayo. Ayan, 5 people in the house. Walking at the park. Malakas ang hangin eh. Morning. Naamoy ko. Pwede kang kumain ng breakfast dyan. Naamoy ko na yung masarap na pagkain. Oh. So may event nga yata dito yung Dragon Boat Festival. So andito sila. Dito kasi pwede kang kayaking, boating, rowing. Ayan, ito yung mga estudyante ng rowing. Ayan yung mga binibigyan sila ng instruction. Ayan. Kaaral sila tinuturuan sila. Everybody's looking at me. Ayan. Mga nag-aaral ng rowing yon. So another washroom. Kaya hindi ka mahihirapan dito. O, diba? Regina Rowing Club. Ayan. So this is another washroom. Ayan. Malinis mga washroom dito. Ayan. We're almost finished. Ayan. Eksakto yan, 1 hour. Mahaba-haba pala. Ayan. Ito yung red na yon. Mag-i-end tayo doon. Ito isang restaurant to. Ayan. So, kung meron kang mga notice, gusto mo magpaskil, meron kang gustong ipabasa, pwede mong ilagay dito. Oh.
Kasi marami sila makakabasa. Yan o. Pwede mo i-post dyan. Ayan. C20 channel. Hello, I'm watching from Japan. Thank you very much. Enet Sangma, how are you today, ate? Ayan. Enet Sangma, thank you very much for coming. I'm having a short live stream. Actually, not anymore short because it's almost 50 minutes. And in, I think in 5 minutes, I'm gonna end my live stream. Thank you for coming and for your thumbs up. And it's Sangma. Thank you very much. Channel 20 channel. Thank you. Yeah, malapit na akong makabalik sa aking pinanggalingan. Yeah. So this is another parking area para How are you? Ayan, I'm fine. I'm walking at the park. I am very well fine. Thank you very much. Sayang wala yung mga, I think nililigpit na nila yung mga itik nila. Okay, so nagno-notice na sa akin. Ayan. Now morning time, ate. Yeah, it's almost 9 o'clock here. So maraming salamat. And island born. Ayan, sayang hindi nyo nakita yung aking pinano. Okay, so almost baka wala na akong data. So mag-end na ako ng aking live. Maraming salamat, CH20. Thank you very much. So andito ako nag-walking sa Wascana. Ito ay Wascana Lake. Thank you, Island Born. Nawala ko sa bahay, nag-walking ako. So may mga naka-play doon while I'm here. Ayan, maraming salamat and hope to see you again on my live stream. And I have to say bye everyone. And India time check now 9:24 p.m. Oh, so 9:24 p.m. Yeah, so in here almost I think it's gonna be 9 in the morning. Okay. Morning. I love your hat. She's asking me, what do I have? Yeah. Bye po, ingat. Ayan, bye-bye. Thank you very much. And nice to have you here. Bye. And thank you for coming to my live stream. Mag-end na tayo. Bye everyone. Uwi na ako kaya dito na ako dadaan. Thank you for your support. Ayan. Ito na yung highway.
Pwede rin ako dumaan sa kabila na yon. Pero not anymore. Uwi na tayo. Bye! What do you have in here? Tatawirin ko yun eh. Thank you everyone and have a nice day. Bye. God bless us all and thank you for watching and for your support. Bye.